Sige. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. 1,700 mga pasahero hindi daw pinasakay sa mga pampublikong sasakyan dahil walang may pakitang vaccination proof. TRO isasampa naman ang isang grupo laban sa No Vax, No Ride policy ayon po kay Soto. Kaso ng COVID sa Maynila bumababa na ayon sa Okta Research. DOH sinabi namang 15 lugar sa NCR apektado ng Omicron. Kaso ng COVID, lalong tumataas naman sa lahat ng rehiyon pahayag ng DOH. Duterte, pinayagang madagdagan pa ang mga limited in-persons face-to-face classes ng mga lugar na nasa alert level 1 and 2. Mga butika malapit ng payagang makapagsagawa po ng mga pagbabakuna. Mga batang edad 5 hanggang 11 anyos sa Quezon City, babakunahan na raw mula sa Pebrero o buwan ng Pebrero ayon kay Mayor Belmonte. Duterte, pinuri naman ang militar ngunit binanata ng PNP hinggil sa isyu ng disiplina at korupsyon. At 1 billion or 1.8 billion pesos calamity fund sa taong 2020 na expire lang. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Dapat bang ituloy ng gobyerno ang ipinatutupad na restrictions sa mga hindi pa bakunado? Ulitin natin ang ating tanong or survey question this afternoon mga kaibigan. Dapat bang ituloy-tuloy lang ng gobyerno ang ipinatutupad na restrictions o sobrang paghihigpit sa mga hindi pa ho bakunado mga kaibigan? Magandang hapon po muli. Ito po ang programang Kamaong Asero dito po sa Pinoy Extreme Channel Television at siyempre sa Leader News Philippines. Tayo po ay napapanood ng live sa ating online broadcast platform ng LNPH globally at siyempre via satellite nationwide through Pinoy Extreme Channel Television na karga ho sa Signal Satellite Cable sa Channel 106. Sa GSAT tayo po ay nasa Channel 25. SkyDirect tayo po ay nasa Channel 56. Cable Link nasa Channel 59 po ang Pinoy Extreme Channel. Destiny Cable, we are on Channel 84 at sa Sky Cable tayo po ay nasa Channel 217 at sa mahigit 2,000 iba't iba pang mga cable companies nationwide mga kaibigan. In short, we are global and we are via satellite nationwide mga kaibigan. Telepono po sa studio 0995-148-3605. Ulitin natin, for any complaint, may nais po ba kayong idulog na usapin, issue sa ating programa? Tingin po ninyo, ang Kamaong Asero po ay may maitutulong ho sa inyo. Tawag po kayo 0995-148-3605. Batiin muna natin ang maligayang kaarawan. Masayang kumpleanyo ng ating kaibigan, kasama, kakampi, kapanalig, at kasama, siyempre, Sir Tito Porras, ang National Campaign Manager ho ni Presidential Aspirant, Presidential Candidate Gerald Arcega. The man of the day, Sir Tito Porras, napakamatulungin, lalo na po sa mga magsasaka, sa mga mahihirap, sa kanyang sariling kakayahan, tuloy-tuloy ang kanyang pagtulong. Pero sa tingin ko ho, kung mapagbibigyan ho sana ang mga advokasya, halimbawa, mapaupo si President Bitay Gerald Arcega, I'm very, very sure
mas maraming matutulungan ho o may pagpapatuloy pang pagtulong ni Sir Tito Porras. Again, Sir Tito Porras, happy birthday to you! Samantala, report po ng ating panoorin mga kaibigan. Samahan natin ang ating reporter mula po sa Quezon Province. Nasa programa na natin live si kasamang JR Narit para sa kanyang ulat. Yes, JR, magandang hapon. Go ahead, please. Yes, Errol, magandang hapon. Kasabay ng pagsikat ng Bukang Liwayway ay pinakawalan ang mahigit 80 mga pawikan sa baybaying dagat ng Barangay Ransuhan na pinangunahan ng tanggapan ng panlungsod na agrikultur ng Lucena. Sa pangunguna ni City Agriculturist Officer Melissa Letargo ay isinagawa ang pagpapakawala sa tinatawag na mga olive ridley species kasama ang mga agriculturist na si Jocelyn Quinto at Nico Bautista, katuwang ang ilang mga opisyalis ng barangay sa pamumuno ni Kapitan Ricardo Hernandez. Kwento ng barangay Kagawad na sa Ferdinand na Nanding Clamor, ang mga itlog na pawikan ay nakita ng isang residente ng kanilang lugar, kaya't agad namang napikipagtulungan ng barangay sa Agriculturist Office upang mabigyan ng sapat na kalinga ito hanggang sa mapisa. At matapos na ang ilang araw na pag-aalaga ay naganap na ang hatching, mga pawikan at pinakawalan na rin ito sa baybaying dagat ng Ransuhan ang mga nasabing sea turtle. Sa naging pagkikipag-usap ni Letargo sa mga opisyalis ng barangay, sinabi nito na kung ang may mga pawikan o mga ito na mapapadpad sa nabanggit na lugar, ay ipagbigay alam sa kanilang tanggapan upang ang mga ganitong uri ng endangered species ay maalagaan at mapadami upang mapayaman ang karagatan. Samantala, isa lamang ang olive ridley sea turtle na mga nagtutungo sa ilang mga coastal area sa Lucena kung saan ay napapatunay na ito ay mayaman ang dagat na sakop ng lungsod ng salong ng Lucena. Ipagbigay, JR, Yes. kumpletuhin na natin yung pag-abisyo natin, di ba? Na dahil endangered species ang sea turtle or ang pawikan, mahigpit Yes. na pinagbabawal ang paghuli at pagkatay niyan. Correct. Tama. May Kaya- kaparusahan ng batas sa sino man pong mahuli na dadakip niyan, dadalhin sa bahay, kakatayin o di kaya lalo higit kung ibibenta ang karne niyan kasi maraming nagkwento sa akin na napakasarap daw ng karne ng pawikan para daw karning baka. So Hindi ko pa natitikman yan, ako Kuya hindi Errol. pa ako nakatikim yan eh. Kaya pag nakwentuhan ka ng ganyan eh, baka biglang magka-interest, di ba? Matikman nga. Pero Tama. sinasabi na natin kasama JR na bawal yan sa batas. Correct. Kaya laging pinalalahanan ang publiko na kung sino man ang makakakita ng ganitong mga uring endangered species ay dagat ay pagbigay alam sa Department of Agriculture para ito'y mapangalagaan. That's right. Kaya JR Knight nagulat sa Leader News Philippines. Thank you. Kasamang JR live mula po sa Quezon Province. Tulad po ng sinasabi ko po sa inyo, maraming endangered species na mga hayop sa ating bansa ang dapat ay malaman nyo na ipinagbabawal sa batas na hulihin at kainin, no? Otherwise, baka magulat kayo. May nakakita sa inyo, nagsumbong sa gobyerno at magtaka pa kayo, inaaresto na kayo, no? So, dito pa lamang sa ating programa ay inaabisuhan na namin po kayo, mga ganyang uri po ng nilalang sa dagat ay mahigpit pong pinagbabawal ang paghuli at ang pagkatay po niyan. Pagkain na lalo, ano ho? Siyempre, hindi mo naman makakain kung hindi mo kakatayin at hindi mo hulihin, di ba? So, yun. Para alam nyo na. Samantala, tuloy tayo. Dapat pang ituloy ng gobyerno ang pagpapatupad ng restriction sa mga hindi pa bakunado, mga kaibigan. In the meantime, sa pagpapatuloy po ng ating programa, makikipag-ugnayan tayo ulit ngayong hapon sa isa pang presidential aspirant para malaman natin ano na ang naging course of action matapos na siya po ay tanggalin ng COMELEC sa listahan po ng mga papayagang
mapasama at maimprenta po sa balot at mapagpilian po ng mga botanteng Pilipino. Mga kaibigan, for the second time around, nasa programa po natin live si Dr. Larry Andes, ang isa ho sa mga presidential aspirant na tulad din po ni President Bitay Gerald Arcega, tinanggal din po ng COMELEC. Dr. Larry Andes, magandang hapon po sa inyo, sir. Hi, Errol. Magandang hapon po sa inyo at sa mga nakikinig sa RJ na napakalawak ang naabot. I was informed. Yes, sir. Opo. By the way, nasa ano po tayo ngayon? Maliban po sa RJ na magkausap tayo the other week. Live po tayo ngayon sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel Satellite Television, Dr. Larry. Anyway, kami Opo. po'y makikibalita, Kabayan Manoy. Anong course of action ang ginawa na po ng inyong kampo immediately after na mabalitaan po ninyong tinanggal ang inyong pangalan sa listahan po ng mga kandidato? Go ahead, please. Well, number one, thanks for the question. Now, our lawyers are very dedicated. Lawyers have prepared a petition for review or certiorari at the Supreme Court. Mhm. And we have given the required copies to concerned COMELEC offices, no? The NBank, the Law Department, the Education Department, and also a copy to the Office of the Solicitor General. And anytime now, if we are able to obtain the certified true copy of the resolution of the NBank of COMELEC dated January 3 this year, we will be able to immediately proceed to the Supreme Court and file the necessary petition. Error. Alright. So, para lang po na babatid ng mga sumusuporta po sa inyo na hindi pa ho tapos ang laban para ho kay Dr. Larry Andes. Opo. I'm very glad because practically all of them worldwide, no, US, Canada, Australia, Mhm. Europe, Sweden, Greenland, and all over the country, Luzon, Visayas, Mindanao, they are staying put. Mhm. Errol, they believe in the cause that we are fighting for. They believe that our agenda is really pro-people and for the good of the country and for the good of the future of the country and the children of our country. They are staying put. In fact, as the Navy says, steady on course. We will cross the T. Mhm. Alright. Okay. So, puntahan ko muna itong ilang mainit na sitwasyon na Doc Larry. Hello? Kung ano po ang... Doc Larry, you hear me? Nick? Yeah, I can hear you. All right. Naputo lang sa bed. Okay. All right, okay. We hear you. We hear you very loud and clear sa studio natin. Doc Larry, ano po ang paninindigan ninyo sa bakuna, sa vaccination, laban po sa COVID? Meron tayong Bayanihan Act. Sinasabi po doon na walang mandatory vaccination o di kay pagpilit sa mga Pilipino, sa mga tao. Ano ho? Although paputol-putol yung dating mo, Errol, but may I say this? Our people should not be compelled Mhm. to have vaccination. Mhm. We have our rights. In fact, it is a constitutional right on the part of our people to deny any vaccination process that our authorities will impose. No? Mhm. We are not yet in a situation where government can easily dictate upon the people. Mhm. We are not in an emergency situation. We are not in a martial law situation. So the people should be given that right to choose whatever they want to do, whether to be vaccinated or not to be vaccinated. Errol. As of today, Doc Larry, may sinabi ho ang DOTR na tinanggihan daw po nila ang 1,700 na mga pasahero na sumakay o mapasakay sa mga publikong sasakyan because of the lack of vaccination proof. Ibig sabihin, without saying na, ginagawa nilang mandatory, but in the process ay ganun po ang epekto na parang pinipilit lahat po ay magpabakuna. Correct. Opo. Ano po ang dating sa inyo pagka ganito na ho na wala nga po na batas, and yet our government is imposing as if there is a law that mandates the vaccination for every person.
Yes, yes po. I basically I do not agree. And the stand of Flag Lamp for group, we do not agree with the policy that everybody should be vaccinated and that those who will be riding our public transportation system, the LRT, the MRT, if they are not vaccinated, they shouldn't be allowed. We do not agree with that, Errol. You know what? If you look at the economic situation of these people riding our public transport, sila po yung nasa 60% category na palaging sinasabi natin. Yeah. Sila po yung mga nagtatrabaho para sa kanilang mahal sa buhay. Yes. Sila po yung mga naghahanap buhay. They are the basic breadwinners of their family. They should not be denied public transport. After all, this public transportation system is a government and people taxes funded project before. But you deny po yan, Secretary Tugade. But po ninyo i-deny yan, President Duterte. I'm calling upon you as the head of state of this country to tell your secretary, please, let us not deny our people the comfort of riding in public transport. Galing po yan sa buwis ng tao. Mahal na Pangulo. Yes, sir. Okay, maliwanag po ang inyong paninindigan na hindi kayo sang-ayon sa mandatory vaccination, hindi po kayo sang-ayon sa pag-deny sa mga pampublikong sasakyan na makasakay at kung ano pa mga access supposedly like sa mall, sa restaurants, transaction sa gobyerno kapag wala hong bakuna, Doc Larry. Opo, I agree with that All right. particular proposition that we should not deny our people that particular right. Salamat po at may taong katulad po ninyo na naninindigan kung ano po ang sinasabi po ng ating Constitution. All right. Tuloy na po tayo doon sa mga nagtatanong naman. Sige nga, pagka si Doc Larry Andesma ay napagkatiwalaan ng mga Pilipino na maupo bilang Pangulo, ano ang kanyang gagawin? Go ahead, Doc Larry. Well, we were very emphatic and repetitive about this. We have the 7 flag lamp agenda. Now it's the 9 flag agenda because we have included constitutional reform based on the propositions of the Puno Commission, the federal constitution proposed by the commission of then Chief Justice Reynaldo Puno. And we also have proposed tax reforms that will position our economy in a better place compared to what we were having the past decades or so. So anyway, if I may continue, Aaron. Go ahead, Doc Larry. Sige po. Yeah. Anyway, I've already discussed about the agricultura agenda. May sinasabi po kayo na tatanggalin nyo ang mga buwis sa langis, mga excise tax na ganun. Pakipaliwanag, Doc Larry. I'm glad that you asked that. Actually, we have double taxation for crude products, Ayun. fuel products that we import. No? We have the excise tax. I think it's 10%, more or less like that. That our authority imposed on imported products of this oil and crude oil products. Then, when you go to the stations, the gasoline stations, you are levied 12% value-added tax. So basically, there is more or less a 20 to 22% tax imposed on gasoline products. No, we have to remove the excise tax error because we already have the value-added tax. Alam mo, pag nagpagasolina po kayo ng 500 sa gasolinahan, Apo. hindi naman po 500 yung amount or volume of gasoline na ilalagay sa tangke po ninyo. Hindi po. Babawasan po yun ng 12%. That's right. Therefore, ang mailalagay lang is more or less 450 pesos worth of gasoline na ilalagay dyan. That's Now, right. if we remove the excise tax of 10% sa importation ng mga crude oil products, then if we remove another 2% of the value-added tax, well, I remember this is the proposal of Senator Ralph, a good man from Batangas. Anyway, if you only have 10% tax, the overall crude oil and other products that run na pinapaikot ang ating factories, pinapaikot ang ating transport sector, pinapaandar ang ating power sector. Our people will have less taxes to pay, and therefore, they will have more money to buy for goods and services
for the food of their family, for Para the sa medicine pamilya. of their children, Mhm. for the schooling of their children, etc., etc. Therefore, Oo. our consumption level of the economy will be increasing. No? It will be better off. You know, consumption is a critical part of any gross domestic product, no, or any economic activity that a country has. Mm-mm. The more that people have money or a very strong purchasing power, the more that our trade and services and industrial sector will be benefited, and therefore these sectors will earn more, and therefore they will have more money for investments and so forth and so on. The economic cycle goes on for the betterment of the country and of the government and of the people, Error. Opo. Alright. Doc Larry, if you noticed, ang mining sector sa ating bansa ay sobrang napakasiswerte sapagkat maliban po sa napakarami nilang aktibo ho sa mina, and ako naman I agree sa responsible mining, but ang hindi ko po maintindihan, why is it pinayagan? Bakit ho pinayagan ng gobyerno ng mga mambabatas na kakarampot lamang, halos gaalikabok na mapupunta ho sa ating kabangbayan ang natatanggap ng gobyerno because of the certain laws that defines it. Ano po ang plano niyo po dyan? Kasi ang nakakabahala pati, Doc Larry, most of the miners dito po sa Pilipinas ay mga foreigners. In short, yung natural resources po ng Pilipinas ay talagang hinahakot ho. Kung hindi man po physical, kundi yung pera pong galing nalikha na because of their mining activities. So, kayo po ba, Doc Larry Andes, may balak na tingnan uli? Nakabubuti ba ang mga patakaran patungkol po sa pagmimina, especially on the taxes being shared to the government from this mining operations, Doc Larry? Yeah, you know, I was informed that the overall benefit of the government in terms of taxes and in terms of other resources that are obtained from the mining sector is very minimal. I think that's from 1 to 3% only. You see that? If we talk of the total income Yes. of the country per year, no. That's my point. But you mentioned responsible mining, Errol, no? Yes. May I say this in all candor? There is no such thing as responsible mining. No such thing. Oh. In all analysis, all mining activities, especially those being done by foreign miners, especially now, look at what happened to Nueva Vizcaya. Look at what happened in other parts of Mindanao. Basically, the environment has been or is destroyed. We can only remember the policies then of a good woman secretary, Gina Lopez. I agree with her policies of making sure that all mining companies comply with Yes. the basic laws, especially in not destroying the environment. So there's no such thing as responsible mining, Errol. Now, what should government do? Anong Government gagawin? should be very selective, should be very strict in this particular mining activities, especially of foreign corporations, because it is the people who suffer a lot That's right. when it comes to all of these calamities, all of these landslides, all of these cave-ins, etc., etc. So And every year we floodings. find out, Mm-mm. and we know for a fact that so many casualties are recorded because of the dangers being posed by these mining activities, Errol. Opo. Sinabi ko pong responsible mining with the premise na lahat pong batas ay natutupad nila, kasi honestly, kung talagang mababantayan niya ng mga nagbabantay, ng mga regulators, ay talagang mangyayari po yung responsible mining. Kaya lang, maybe because of the kinang ng pera, ay marami hong mga palusot. Maraming nakakalusot, maraming nagaganap pong shortcuts, kasi kapag compliance nga po ang pinag-uusapan, Doc Larry, ay may gastos naman talaga para matupad yung mga provision sa batas. So, para hindi sila most likely magastusan, shortcut na lang, lalagyan na lang yung mga regulators. And that happens. Yes. Yun ang Yes, epekto ay ito na yan, mga kalamidad, mga landslide, mga floodings, and the destruction of the place. Opo.
alam mo, Errol po, no? Apo. I always say this, we have to enforce the law without arrogance, Yes. without cowardice. Mhm. Wala tayong dapat katakutan at hindi rin po tayo dapat magyabang when we enforce the law. These mining companies should be properly managed or monitored by our Department of Environment and Natural Resources. Mhm. And I'm calling on, in fact, he's a good man, Secretary. Secretary si Mato po ba, di ba? Mhm. He's a good man but his people should be able to monitor all these things. Hindi niya kaya yan, no? Mhm. We have to have dedicated people in all of the countrysides, no, to monitor all these things. But again, may I say this, Errol? Aha. We can only have responsible mining if all of these miners, these foreign corporations and local companies comply with the laws. Not only that, Mhm. they should be able to love, they should be able to nurture the environment around Mhm. their mining area. If they do that, then basically we will have the so-called responsible and even a religious mining for that matter. Mhm. All right. Okay. So, at least may malinaw po tayong paninindigang narinig na panood kay Doc Larry Andes when it comes to the mining. Kasi ang isa pang concern natin dyan, Doc Larry, while we allow foreign corporations to do the mining and development sa tahakutin nila lahat ng produce in their mining activities, pagka oras na tayo nag-industrialized, as you made mention, bahagi ng yung programa ay mag-industrialization ng Pilipinas, wala na tayong magagamit na mga minerales. Correct. That's true. That's why, as I said a while ago, we have to be selective. Yeah. We have to be religiously selective in choosing who the foreign corporations are, which will tap our mineral resources. Now, which brings me to a point, Errol, no? If we look at the country, including the water domain of the country, the West Philippine Sea and Benham Rice, Yes. we have so much resources to avail of for us to be able to start again industrialization or re-industrialization. Well, we are talking of oil reserves at West Philippine Sea, and we are also talking of oil reserves at Benham Rice. That particular under-seabed land, underwater land, east of Luzon, which is as big as Luzon. So we can tap that. It is still under the responsibility of the Department of Environment. That's right. So we can tap that. I think there are now researches going on there. The Chinese are there. The Americans are there doing researches. And we were informed that there are metallic elements under the seabed, which we can use for our industrialization process. Not only that, we have to have rural industrialization also, so that our people can be gainfully employed. Again, we go back to the consumption level of the economy. Without a rural population that earns reasonably for their families, for their loved ones, we don't have a very stable consumption level of the economy, Errol. Alright, okay. Ano po ang masasabi niyo sa kampanya ngayon ng gobyerno laban sa korupsyon, Doc Larry? Well, Natawa ka. Very good question. Yeah. That's why Oh. we're saying for so many decades this particular issue Oh. has been ignored time and again by previous governments. Well, with due respect to all the presidents before, from Marcos to Cory to Ramos to Erap to Gloria to Noynoy, even to President Duterte now. May I say that their actions on corruptions were really lacking, not only in political will, but lacking in spirit. All of these governments would have been able to get rid already of more than 50% of corruption had they been very religious enough to curb corruption. We were saying, Errol, that we can reduce corruption in 3 years' time. How? Well, no more post-audit. For the Commission on Audit, I'm sorry, no more post-audit. 3, well, no more foreign travels basically on many government employees and officials because there is also corruption in that particular regard. 3, all infra projects should be subject to very strict scrutiny, no? Not only by the Commission on Audit, but also
by a particular office, perhaps under the Department of Finance, under the Department of Budget and Management, specifically under the Office of the President, to monitor that these projects, sabihin na natin at least 90% of the funds are really used for that purpose. Hindi po yung 30% or even 40% of the project will go to the pockets of the greedy politicians and the greedy people that has pestered our country for the last 50 years or so. Will you push for a death penalty against plunder or corruption, Dr. Larry? Oh, what a question. Anyway, we have the so-called heinous crimes. Heinous crimes. On drugs, even on rape of children, even on the plunder of perhaps 100 million. I think right now the plunder definition is 50 million or more. Yes, sir. I don't know whether it can be increased to be included as heinous crime, but for some specific crimes, Errol, there should be a system like other countries where those who would like to commit these crimes will have fear. Matatakot sila in their hearts and in their minds. I am in favor of imposing the penalty on very, very heinous crimes. And I can defend that very well. Sa China po, talagang pinapatay, death penalty ang mga korap na nasa gobyerno. I think effective yun sa kanila. Dito sa atin, baka sakali, kasi walang kinatatakutan. They can easily, may mga kwentuhan na, pag naano ka sa ombudsman, parking fee, et cetera. So, they're not afraid. Yeah. Anyway, sasabihin ko ulit, kawawa na ang taong bayan natin kapag palaging ganyan ang sistema. Nawawala na nga ang patrimonya natin. Nawawala pa ang mga buwis natin yearly. So ano pa ang aasahan ng taong bayan? Yan nga. Matter. So we have to have a kind of leadership where not only the president or the vice president or the senators or congressmen, but it should go down the line up to even the barangay tanod to be able to do a kind of service which is based on discipline, based on religiosity, and based on the fact that we are all Filipinos, and therefore we should be able to help each other, even embrace each other in the way we are able to progress forward, not only for us, but for our children. Marami pa pong susunod sa atin. Hindi naman pwedeng sirain natin itong katayuan ng bansa natin ngayon. Sirang-sira na nga. Sirain pa natin. Paano pa yung mga anak natin? Yung mga anak nila, wala na mangyari po sa kanila error. Paano po natin gagawin yan, Doc Larry? Magandang plano po yan. So how do we do that? Well, we already mentioned of the four major grids, the patrimony grid, the taxes grid, the politics of revenge, etc., which is also part of it. Well, I'm not saying that we should do the so-called Chiang Kai-shek Taiwan example, where then Generalissimo Chiang Kai-shek imposed a very strict order of discipline over the nationalist forces, over the Taiwanese, where all of these people were required to wake up at 5 o'clock in the early morning to plant food already. We can do that because we are in a democratic country. We can also do the Vietnam style of the communism and socialism because while Ho Chi Minh decided for a very progressive Vietnam, the united North Vietnam and South Vietnam, we are again in a democratic country. But we as a people, we as a nation can embrace each other, unite with each other in a way where wala na po mga patronage, wala na po yung mga scratch my back. Siguro ang mga ang pwede natin subukan talaga dito ay leadership by example talaga. Doc Larry, di ba? Leadership by example. Pag sinabi natin no travel, no more foreign travel sa mga empleyado ng mga nasa gobyerno, so I don't know kung pwede yan sa presidente o presidente na lang ang pwede mag-foreign travel. Doc Larry. Kausap po natin si Presidential Aspirant Dr. Larry Andes. Lata.
Samantala, mga kaibigan, ako personally nalilito ako rito sa mga pahayag ng DOH at saka ng Octa Research. Marami nga ang nagtataka bakit itong dalawang grupong ito parehas sobrang parang pinagpala na alam nila kung kailan daw tataas. Nasasabi nila kung kailan tataas ang kaso ng COVID, nasasabi rin kung kailan bababa. But for today, magkasalungat na ho ang sinasabi nila. Ang sabi ng Octa Research, bumababa. Ang sabi naman ng DOH, lalong tumataas. Diyos ko po. Alin na ba dyan kapani-paniwala? Balikan nga natin si Doc Larry Andes. Kanina, sinasabi niya he's not in favor. He's against mandatory vaccination. Doc Larry? Yeah. Anyway, regarding that DOH and that research company Oo. issue, I think it is always the responsibility of the government. Of the government, Department syempre. of Health, Yeah. to be able to tell the people the truth, no? The Not truth. half-truths, not falsities, no? Mm-mm. So, they owe us, Carol. Yeah. We, the people, are sovereign. Tayo ang sovereign dito. Tama po. They have to take care of the interest, of the sentiments, and of the needs of the people. Wag po yung sasabihin ng ganito, half-truth. Sasabihin ng ganito, half-truth. May I call on Secretary Duque to at least be on top of the situation, monitor the situation very well, and please give our people the truthful situation of the pandemic so that we are always guided, no? So that we can also do what is necessary for us to protect the lives of our families, to protect the health of our families, and also protect the community we are in. So please, yung katotohanan lang po ang kailangan namin. Tama po. Okay. Doc Larry, today is January 18. It's still long way to go. Papunta ho sa May 9. Ano po ang mensahe ninyo sa mga suportador po ng inyong kandidatura? Go ahead, sir. Okay. Firstly, I'd like really to from the bottom of my heart, I'd like to extend my gratitude to all the flag lamp volunteers, Watawat at Lampara, Cruzada, from the US, from Australia, from Europe, from Canada, from Mindanao, no? Because in Mindanao, people are really embracing the ideals of flag lamp, of course, Luzon and Visayas. Let us be vigilant. Let us be on alert always, because this election, and may I quote Chief Justice Puno, former retired Chief Justice Puno, when he said that these elections will make or break the democracy we have in this country. I agree with that. I believe that. So, as a people, let us always remember that we are the sovereign. It is in the Constitution. It is in our laws. And government can only serve us as a people. So, let us be alert. Let us be vigilant. Let us always be conscious of the fact that we are all Filipinos who should be embracing each other, who should be looking forward towards the future in a manner where wala po tayong masyadong pinag-aawayan, kundi ang pag-aawayan lang po natin ay ang mga prinsipyo, ang mga moralidad, at ang mga makakabuti para sa nakakarami nating mga kababayan. Salamat po sa mga naandyan na hanggang ngayon they are hanging out. They are really trusting us. They are embracing the ideals of flag lamp. Maraming salamat po sa inyo, and rest assured that God willing, this country will rise. Thank you, Aaron. Thank you very much. Very well said, Doc Larry Andes, presidential aspirant, na kaya po natin tinawag ulit sapagkat nais nating mabatid at may pabatid niya rin sa mga suportador nang naging aksyon ng kanyang kampo sapagkat nung Miyerkules nasama na ho ang kanyang pangalan sa mga inalisa listahan. So ang sinasabi niya po ngayon, nakapag-sumiti na sila ng mga kopya ng petition for certiorari. They're just waiting for the certified true copy ng COMELEC resolution na siya'y tinatanggal talaga. Doc Larry, good luck po sa inyo, sir. Susubaybayan po namin itong karera po ninyo sa 2022 election, sir. Maraming salamat po. Magandang hapon. Alright, tuloy tayo. Samantala, mga kaibigan, tayo nga po'y makibalita dito naman sa laban natin sa mga sindikato ho ng lupa, no? Kasi pag pinag-usapan po ang lupa at kayo'y interesadong magkalupa,
Mali po ang mga taong kinakausap po ninyo. Mali po ang taong katransaksyon po ninyo. Chances are madadali po kayo ng scam, mga kaibigan. So, muli po, sa hapon ng ito, kausapin natin, tayo po ay makipag-ugnayan nga sa sinasabi ho ng korte na sole heir ng Hermogenes Rodriguez Estate. Ang tinutukoy po ng desisyon ng korte ay walang iba kundi si Ma'am Victoria Baby Rodriguez. Ma'am Baby, magandang hapon po. Magandang hapon po, Sir Errol. Salamat at nagkaroon na naman ako ng pagkakataong makapagsalita rito sa inyo. Salamat po. Apo. Welcome po. Ano po ang latest sa mga aksyon na ginagawa po ng iyong tanggapan naman dito ho sa mga nagpapanggap na mga may-ari ng lupa, inyat hindi po sila ang mga totoong may-ari kundi kayo? Ay, totoo po. Ito po ang pinakamaganda sa lahat. Isa hong nagngangalang Maricar na kapitana sa sinasabing itong pinagbuhatan. Ano po? Asilo. Nakalagay sa kanyang mga Sa Pasig ho yan. Sa Pasig. Pasig po. Aha. Legacy. Isipin nyo, ang property, tinutuntungan ng mga bahay, is tagik. Opo. At ang mga permit na kinukuha ng mga tao doon is sa tagik. Okay? Nagtataka ko, bakit ang mga address naman ng mga tao sa Pasig? At itong tagik, ang inaangkin nito si Kapitana, halos lahat na ng buong Pasig, siya ang may hawak, buong pinagbuhatan. Siya daw may-ari. Oho, legacy. Nako. Oh. Oho, nagpunta ho ako, nagpasintabi, ang kasagot-sagot ultimo barangay, hindi, tinanong ko, sino ba may-ari nito? Hindi ho namin alam kung sino, kailan pa ho, matagal na, sa 10 taon na. Ako ho nagpakilala. Ako ho yung Victoria, sabi ko, Rodriguez ni Baby. Bahagi po ito doon sa panalo ko sa Fort Bonifacio. Pasig, Taguig, Makati, Parañaque, Pasay. Alam niyo ang sagot? Ay, hindi kami kumikilala ng court order. Oh, that's contempt. Pagka hindi sila kumikilala ng court order. Opo. At pati ho yung kanilang namumuno sa housing, yun din ang sagot. Hindi sila kumikilala ng court order. Basically, pwede nyo pong file ng contempt ho yun. Oo, yun nga ho. Kumukuha lang ako ng mga ebidensya. At ito pa hong nag-aangkin pa rin na Valderrama. Panibago. Yan, Valderrama. Bali, mga 50 asosasyon, nakikapitana lang, sumasandal. At pag hindi nakabayad ng mga tao sa asosasyon, si Kapitana pa mismo nagdadala ng pulis at pwede ipagiba. Hindi ba pwedeng file na yan si Kapitana ng kaso sa ombudsman for using ebidensya niya. Obviously, kung siya po ang namumuno ho dyan, ginagamit niya ang kanyang posisyon pagkakapitana para sa kanyang sariling interes. Di ba? Ano po ang kanyang nahihita dyan sa pagpapanggap na siya ang in charge? At sino bang kausap niya? Sabi ko nga, nagdaig pa niya si Mayor. Mayor ng Pasig. Talo niya pa. Talo niya pa si Mayor Vico Soto, ha? Daig pa si Mayor Vico. Daig pa, no? Hindi daw kakasambot ng 14 million mapapagiba ang mga tao. Kasi pag nagbayad daw po ng 14 million, lilitaw ang may-ari. Sino kaya may-ari? Ganito po yan. Umaangking may-ari. Kayo po, na mga taga dyan sa pinagbuhatan, malinaw, pagka ganyan po ang ginagawa ng nakaupo na supposedly elected, di ba? At ginagamit ang kapangyarihan na maliit na kapangyarihan ng barangay para sa kanyang personal na interes. Basically, paglabag yan sa batas. Masasakop po yan sa pag-aabuso sa kanyang kapangyarihan at masasakop din ho yan sa graft and corruption. Ma'am Baby, pwede niya na pong kasuhan yan. Saka hindi pa sir Naglagay ako ng tarpaulin. Andun yung mga tao. Pagdating ng madalang araw, wala na. Di bumalik ko yung tao ko. Maging ako, bumalik ako ng hapon. Nagtatawa na di sino pa bibintang ako, di siya. Di bastos siyang kapitana na yan.
Kasuhan nyo na ho, ano? Malaman ni Mayor Vico yan. Oo, ganito po ang gawin ninyo niya dyan. Ayan ang payo na po natin. Swak ho yan sa Anti-Corrupt Practices Act. Yung ginagawa niya ho. Kasuhan nyo na nang matanggal ho yan sa pwesto. Oho. Yan ho ang pinakamadali dyan kasi kung nagpapakilala siyang kapitana inyet ang oras niya ay nauubos sa private transaction na posibleng, hindi ko na sinasabing direkta, posibleng may kinikita na medyo malaki. Dahil buong pinagbuhatan. Pati ang property ng Taguig, siya nasa Pasig. Siya ba ang nangongolekta? Siya ba ang nangongolekta ng mga bayad? Nag-ano sa akin yung mga tao, ang tanong sabi nung tao ni Kapitana, magpaalam ba kayo kay Kapitana? Saan naman kaya siya nagkumuha ng... Itong Kapitana Maricar. Kapitana Maricar, ako, binabalaan kita, masaswak ka sa kulungan sa ginagawa mong yan, ha? Ginagamit mo ang pagiging kapitana mo sa transaksyon illegal. Totoo yun. Transaksyon illegal kasi... Ano yan, nagbebenta ba? Nagbebenta ng rights? Nagbebenta siya ng rights at karapatan para tumira ng lupa, ng may lupa. Hindi niya naman lupa yan eh. Hawak ko yung mga binabayad ng mga tao. Dumadaan nga lang sa asosasyon. Ang asosasyon, siya din ang may right na magmando. Siya din ang nagmamando. Ibig sabihin, protector siya ng ano. Ayun, opo. Basically, sakop na ho yan siya. So, Ma'am Baby, kaya po kami tumawag para makapangusap po kayo sa mga taga-Pasig, mga taga-Paranaque, mga taga-Makati, taga-Taguig. Nasa inyo po ang pagkakataon kung may nais po kayong iparating ho sa kanila sa pamagitan po ng ating programa. Go ahead po. Yun na nga po. At saka ito pa ilang sa mga tinatawag na mga yung bang tibaw, yung mga veterano nga isa pa rin yung sa nagkakamkam ng lupa. Wala naman silang lupa. Nasabi lang, pero silang sariling area lang na ibinigay at that time ni Marcos para maging office. Opo. Yun nung panalo ko dyan sa may runway, sa may Apubay, na tinatawag dyan sa, ng libingan ng mga bayani, service road. Opo. Meron na kaming mga notice Mali wala pa rin. At pinusikinan pa yung building at pinaalis pa yung aking tao na nagbabantay, nag-iisang babae. Tinakot pa, barangay Tanod. Magpunta kami kay chairman dito sa West Bikutan. Hindi kami pinansin Ano po, basta ako po ang... barangay pa rin ang nangangasiwa. Kaya nga po, Ate Baby, para may direction po tayong puntahan, total, nagpapakilala ka na, may dala kang may court order kang dala, and yet these people does not respect the court order, court decision. Yan po ay swak sa contempt of court. Hindi paggalang sa desisyon ng korte. So, may kaparusahan po dyan ang batas. So, instead na makipag-argumento ho kayo doon in physical, filean nyo na po ng kaso. Ngayon, gano'n na lang. Tapos, ngayong nakalive po kayo sa ating programa, sabihin nyo na po kung sino si Aling Baby Victoria Rodriguez. Go ahead, ma'am. Ako na nga nagpakilala sa kanila na ako ang may-ari. Kahit sabihin pa niya, may court order kami. Talagang pinapatigasan niyang hindi siya kumikilala. Ayun. At siya nagmamando pati naman itong mga barangay tanod niya na sunod-sunuran sa kanya. Kasama ang lugar lahat. Ay nasa Taguig pa rin. Kasama ho lahat dyan. Taguig. Opo, masasama. Pwede po niyong isama lahat dyan ang mga taong ayaw kumilala sa court order. No? Ako naman, puro madyo, para ba yung mabalaan din siya? Huwag niyang bulabugin yung mga tao. Huwag niyang lokohin ang mga tao. Kung may naghahanap po sa akin doon yung mga tao ko doon sinasabihan na nanlolo ko. Kaya nga po. Kaysa mag-duel po tayo sa ganyang mga kwento, Ma'am Baby, filean nyo na ng kaso at yan ay siguradong tatamaan ho yan. Meron na ho. She is a public official at that, and yet she is using her office para sa kanilang personal na interes. Swak na swak po yan sa Anti-Corrupt and Corrupt Practices Act. Hiningan ko nung mga statement yung mga taong nakarinig. Meron naman po, meron. Very good, very good. Alalayan kita dyan, Ma'am Baby, para mapapanagot ho ang mga ayaw sumunod sa batas. Ano pa kaya ang mga purpose nila dyan? Diba? Sir, ayaw pa magsitigil. Itong Akopyado, itong Madrigal, yung Henry.
Henry C. Akala ko ba... Ang SM Ayala, talagang alam nilang hindi sila kanila. Talagang patuloy bumabayad pa ho para lang gibayin ang tao hanggang may mamamatay pa. Ang nakakalungkot lang kasi, Ma'am Baby, ay napakaraming kurap na nakaupo. Kaya Ayun po. yung katotohanan po ay hindi mailutang ng todo. Ano? Tulad po ninyo, nandyan na ho kayo. Kayo ang may court order. Ayaw pa rin kayong kilalanin sapagkat may mga nasusuhulan. But time will come. Time will come. Maniningil po ang Diyos para sa mga Ayun na nga taong lang talaga, nagsasamantala. At saka, isa pa, sa tulong nyo, kahit pa paano, nakakapagsalita ako. Opo. Ika nga, kulang ako sa pera. Sila maraming pera. Kaya Kaya, nakukuha nila. kaya natatabunan ho kayo dahil silang mapipera, ginagamit ho ang pera para yun, baluktutin. Para baluktutin ang Totoo po katotohanan. yun. Ano ho? Ulitin ko ha, kayo pong mga nanonood sa atin, hindi man masabi diretso ni Ma'am Baby, ano, bagat sinabi na kanina, kapag kayo po'y sinabihan, inabisuhan, na ang totoong may-ari niyan ay ito ng kaharap nyo, may court order, at kayo po'y ayaw, maniwala, ayaw nyo pong sumunod, tatamaan ho kayo ng contempt of court. Kaya ginawa ko, sir, pati sa LRA, kumuha ko ng mga patent. Alam naman natin, ang free Kopya. patent walang original title. Ito po ang ang kanilang hawak. Na Ayun. pwede ko ipa-cancel din. Ako naman nakikipagkasundo, ayaw kong may kagalit. Kailan pa ba maaayos ang squatter? Wala namang magmamalasakit sa kanila. Yun na nga. Kundi ako lang. Pinaglalaroan lang nila ang mga squatter. Una, ito mga tarantadong nasa pamumulitika, ginagamit lang yan eh. Para sila iboto ng iboto. Kunyari, asikasuin. Nanloloko, ginagatasan pa yung mga squatter. Di ba? Sir, wala namang nagpatotoo sa mga squatter na yan eh. Kailan ba naayos ang squatter? Hanggang ngayon, squatter pa rin. Anyway, Ma'am Baby, ulit-ulitin na lamang po natin ito para sa kabatiran po ng ating mga kababayan. Opo. Doon po sa mga naghahanap ng lupa, nais maging maayos ang kanilang kinatitirikang lupa, ay makipag-ugnayan po ngayon sa tamang tao. Ang may dokumento, ang may papel, ang may titulo, ang may court order, walang iba kundi si Aling Victoria Baby Rodriguez na kausap po natin sa ating palatuntunan. Opo. Oo. Salamat, sir. Salamat po. Nagkaroon naman ako. Mag-ingat po kayo lagi. Mag-ingat po kayo lagi. Alam ko po yun, marami talagang banta. Pero bahala po sa atin ng Diyos. Nasa matuwid naman, mahirap naman po mag-angkin. Naglalakad kami, ilang tao lang kami, mga anak ko, kaibigan, mga 10 kami. Opo. Kung hindi ka totoo ay maglalakas loob ka, bahaharangan ka. Ay, totoo. Na Titingnan pagka ikaw ay nanloloko lamang, hindi ka makakahakbang ng 1 kilometro. Yan mga nanloloko pong yan ang ating mga kababayan. Aabutan at aabutan po yan ng galit ng Panginoon. Marami ho. Dapat ito talaga mga mahuli. Kaya lang, nakaloko na naman sila Henry ng 20 million. Di yung malamak saan sila nandun eh. Akala ko ba yung Henry, ano yan? Anong ang full name niyan? Si Deo. Henry Rodriguez. Hindi po mga totoong mga Rodriguez ito. Ano yan? Deo, ano yan? Diogenes, ano yan? Si Diogenes. Ano yan? Nakulong silang tatlo. Diogenes Orfindo. Olpindo. Taon po ito dati ni Lucio Tan. Diogenes Olpindo. Ngayon. Nakalaya na ho. Yung 2 anak lang niya nakaipit. Edi gumawa ulit ng panibagong kaso para bumalik sa karsel ulit. Aling Baby. Alam ko delikado ho yung sinasabi ko, pero pinamamalita niya malakas sa Kesimatong. Ay, nako. Mga kwento na lamang yan. Kwentong kutsero, hindi tayo papatol dyan. Talaga. Kawawa naman si Mr. Simatong at dinadamay pa nila. Aling Baby, ito po isusubaybayan po natin at itutuwid po natin ang mga maling impormasyon na ipinakakalat po nila para sila po ay makinabang, ano? At naapiho ang mga may hirap. Opo. Saka sir, sana naman itong mga kakandidato na to, bigyan nila ng pansin naman ng mga squatter. Dapat lang. Hindi yung puro develop, natatapon ng squatter. Dapat lang. Puro develop lang. Oo. Develop na negosyo, hindi para sa tao. Opo, hindi kaya ng squatter yung kanilang pabahay. Opo. Aling Baby Victoria Rodriguez, maraming salamat po, ma'am. Mas marami rin po salamat, sir. God bless po. May God bless. pagkakataon. Opo. Opo. Wala na po tayong oras. Ang kausap po natin si Aling Victoria Baby Rodriguez, ang
Sinabi po ng korte na sole heir, nag-iisang tagapagmana ng Hermogenes Rodriguez Estate. Yan po sa estate na yan, may mga definidong lugar po yan, kung anong mga lugar po ang sakop ng desisyon ng korte. Sino man pong ayaw maniwala dyan, sino man pong ayaw sumunod dyan, contempt of court ang aabutin, kulong. Wala na po tayong oras. Kami po ay magpapasalamat na po sa inyong lahat. Hindi tayo makapag-live sa Facebook sapagkat na may nambuburiki yata sa ating programa. Nag-live po tayo ngayon sa YouTube. Ito po ay subok lamang, mga kaibigan. But kami po ay nagpapasalamat sa mga suki po natin sa Pinoy Extreme Channel Television, mga diehard viewers natin. Thank you, thank you. Sa ngalan po ng ating broadcast officer Earl Nico Dacami, Operations Head Engineer Oliver Licop, at ang ating kasama pang si Vince Cardenyo. Ako po ang inyong lingkod, si Errol Dacami. Maraming salamat. Magandang hapon, Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.